For the headlines, weather forecast. Inianunsyo na pag-asa ang simula ng tag-ulan. In local news, ang CODI Board of Directors at General Manager ay tumatanggi na magbitiw tumuto sa pag-angkin ng LWUA sa CDO. Ang itinalagang pansamantalang opisyal ng LWUA ay nagsimulang magtrabaho sa CODI. Ang bantog na Carmen Bridge ngayon ay may pondo mula sa DBM para sa inobasyon. Isang pulis at 4 na sibilyan ang naaresto sa isang iligal na operasyon ng drogas sa Misor. For the National, ang grupo ay nagpaplano ng aktibidad sa pangingisda sa Masinloc, hindi tinanggal ng ipinapatupad na pagbabawal ng China sa pangingisda. Si Rimulya ay nagpapahayag ng walang mga santo habang iniimbestigahan ang DOJ ang hukom ng Pasay City dahil sa mga aligasyon sa suhol. Para sa international, si Donald Trump ay napatunayang guilty sa lahat ng aligasyon sa kaso ng hush money. Entertainment. Kinumpirma ni Chelsea Manalo na halos sumuko na siya sa kanyang paglalakbay sa Miss Universe PH. Si Vice Ganda ang magiging host ng LOL Last One Laughing Philippines. Para sa sports, si Obienya ay nakapasok sa ika-7 na pwesto sa Czech Republic kahit na siya ay nagtamo ng maraming pagsubok. Si Maliksi at Kento ay nangunguna habang pinagtatagumpayan ng Meralco ng Hinebra na nagtulak ng isang do-or-die game 7. International feature, si Malcolm Gladwell ay muling tinitingnan ng mga ekonomiyang tuklas sa kanyang pinakabagong aklat, Revenge of Tipping Point. National feature, ang lahat ay posible, ang beauty queen na si Alexis Brooks ay natupad ang kanyang pangarap na magkaroon ng sariling tahanan. Trivia, Everest 1953, unang hakbang, Sir Edmond Hillary at Tenzing Norgay. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon ay Martes, Hunyo 4, 2024. Ako ang inyong tagapagbalita, Tina Gomez Gallego. Weather forecast. Inianunsyo na pag-asa ang simula ng tag-ulan. Ito ay inihayag ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o pag-asa na simula na ang tag-ulan ay nakamarka ng magkakadikit na tag-ulan, pagkulog at pagkilos ng Bagyo Aghon. Sinabi ni Pag-asa Administrator Nathaniel Servando na inasahan ang Southeast Monsoon o habagat sa mga susunod na araw na magdudulot ng malakas na pag-ulan sa kanlurang Luzon at Visayas. Bukod dito, may mataas na posibilidad ng mga kondisyon ng La Nina mula Hulyo hanggang Setyembre na maaring magdulot ng mas mataas kaysa karaniwang dami ng pag-ulan patungo sa dulo ng taon. Bagaman ang Bagyong Aghon ay labas sa Philippine Area of Responsibility o PAR, ang kanyang impluwensya ay nagpataas sa hangin mula sa timog kanluran na nagdulot ng katamtamang hanggang malakas na ulan sa ilang bahagi ng Northern Luzon, Central Luzon at Memapora hanggang sa Huwebes. And for the local news, ang CODI Board of Directors at General Manager ay tumanggi na magbitiw tumutos sa pag-angkin ng LWUA sa CDO. Ang kasalukuyang Board of Directors at pamunuan ng Cagayan de Oro Water District o CODI
ay kinikilala ang ganap na pagtanggap ng interim officials na ipinapadala ng Local Water Utilities Administration o LWUA sa Cagayan de Oro City. Ito ay sumunod sa pagsisimula ng trabaho ng Interim Board of Directors at General Manager ng CODI alinsunod sa resolusyon ng Board of Trustees ng LWUA upang harapin ang mga hamon ng City Water District. Binanggit ni Dr. Jerry Canyo, isang miyembro ng CODI Board of Directors, ang pagtuto sa pakikialam ng LWUA sa mga internal na gawain ng kanilang opisina na nagtulak sa kanila na humingi ng paliwanag mula sa Office of Government Corporate Counsel o OGCC ukol sa pakikialam ng LWUA sa CODI. Bilang resulta, 2 set ng Board of Directors at General Managers ang nagpapatakbo sa loob ng pamahalaang kontrolado ng CODI. Ang mga aksyon ng LWUA ay nagmumula sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sumunod sa mga tinututol na isyu sa mga bayarin na humantong sa pansamantalang pagputol ng supply ng tubig ng Metro Pacific Water Company na pag-aari ni Manny V. Pangilinan sa CODI noong unang linggo ng Mayo. Ang itinalagang pansamantalang opisyal ng LWUA ay nagsimulang magtrabaho sa CODI. Ang pansamantalang Board of Directors kasama ang itinalagang General Manager ng Local Water Utilities Administration o LWUA ay nagsimulang magtrabaho sa Cagayan de Oro Water District o CODI sa lungsod na ito simula kahapon. Ang LWUA ay una nang inatasang harapin ang iba't ibang issue na kinakaharap ng CODI. Kabilang na ang malaking utang na dapat bayaran sa CODI ang water supplier ng distrito. Bilang mga pansamantalang miyembro ng CODI Board ay sina Attorney Don Capunan, Amelia de la Rosa, LWUA Chairman Ronnie Ong, Attorney Noel Bacal na kinakatawan ang pamahalaang lungsod at si LWUA Engineer Antonio Ramirez na magiging pansamantalang chairman ng board. Si Fermin Harales, isang lokal ng Misamis Oriental ang itinalaga bilang pansamantalang general manager. Ipinaabot ni Harales ang kanilang pangako na ibalik ang normal ang operasyon ng CODI sa loob ng ilang buwan sa ilalim ng kanilang pamamahala. Ang ideya ng pag-aari ng WUA ay hinaharap ng malaking pagtutol dahil sa ilang pag-aangkin ng tubig ay labag sa kanilang jurisdiksyon. Kahit na ito ay itinalaga ni Pangulong Bongbong Marcos noong kanyang pagbisita sa lungsod noong Mayo 16, 2024. Ang bantog na Carmen Bridge ngayon ay may pondo mula sa DBM para sa renobasyon. Sa lungsod ng Cagayan de Oro, pinayagan ng kagawaran ng budget at pamamahala DBM ang hiling ng kagawaran ng pampublikong trabaho at kalsada o DPWH Region 10. Hindi lamang upang palakasin kundi pati na rin upang baguhin ang ikonikong Carmen Bridge para sa mga kadahilanang pangkalikasan ayon kay DPWH 10 Regional Director Sinaida Tan. Ang tulay na nagmumula pa noong dekada 1940 ay itinuturing na mapanganib at kailangan ng mga pagpapabuti. Bagaman ang unang programa ng retrofitting ng mga gawa ng DPWH ay inendorso ng tanggapan ng Central, mas pinili ng DBM na palitan ang lahat ng mga materyales. Ipinaliwanag ni Tan na kung ang plano ay magkasalungat sa mga gabay ng National Historical Commission, sila ay babalik sa orihinal na alokasyon ng pondo na 900 milyong piso. Ang Cagayan Heritage Advocate o KHA Group ay walang pangangamba sa biglang pagbabago ng tono ng DPWH kung saan ang miyembro na si Engineer Raul Ilogon ay nagpapakita na kung ang mga aligasyon ng DPWH tungkol sa impluwensya ng
DBM ay totoo. Hindi ito kasalanan ng mga tao. Gayunpaman, ipinaalala ni Ilugon sa lahat ng mga interesadong partido na ang pagsalungat sa desisyon ito ay nangangahulugang pagtutol sa Republika ng Pilipinas dahil ang tulay ay hindi lamang na nasa jurisdiksyon ng lungsod kundi nakarehistro rin bilang isang kultura na ari-arian kaya't protektado ng mga pambansang batas. Sa kabila ng mga kamakailang pag-uusap, layunin ng pamahalaang lungsod na palawakin ang tulay hanggang sa 4 na linya kung makuha ang aprobasyon ng proyekto. Isang pulis at 4 na sibilyan ang naaresto sa isang illegal na operasyon ng droga sa Miss-Or. Sa lungsod ng Cagayan de Oro, isang aktibong pulis at 4 na sibilyan ay naharap sa mga kaso dahil sa paglabag sa Republic Act 9165 na kinikilala rin bilang Dangerous Drugs Act of 2002 matapos silang dalhin sa tanggapan ng piskal ng lalawigan ngayong linggo. Ito ay kasunod ng kanilang pagkaaresto ng grupo na pinangungunahan ni Taguluan Police Station Commander Kapitan o Captain Ralph Rexon Layog sa isang anti-illegal na operasyon sa Baybas sa sitio Santo Niño, Barangay Baluarte, Taguluan, Misamis Oriental, kagabi. Ito ay kasunod ng kanilang pagkaaresto ng grupo na pinangungunahan ni Taguluan Police Station Commander Captain Ralph Rexon layog sa isang anti-illegal na operasyon ng Baybas sa sitio Santo Niño, Barangay Baluarte, Taguluan, Misamis Oriental, kagabi. Kinikilala ni Layog ang aktibong pulis bilang si Patrolman Raymart Asaytona na kasalukuyang nakaantas sa Regional Mobile Force Battalion 13 sa Caraga Region kung saan ang kanyang RMM baril kasama ang mga bala at PNP IDs ay kinumpiska. Bukod sa pulis na mga sibilyan ng iba't ibang edad na naglilingkod bilang mga manggagawa sa Misamis Oriental at Bukidnon ay nakaaresto rin. Kinumpiska mula sa mga sospek ang pera ginamit sa Baybas na nagkakahalaga ng 500,000 pesos, 7 sachet ng pinaghinalang shabu, foil at mga lighter. Una nang nag-utos si Police Regional Office 10 Director Brigadier General Ricardo Layog Jr. na paigtingin ang kampanya laban sa illegal na droga at huwag pahintulutan ang anumang pagkakasangkot sa mga aktibidad kaugnay ng droga. Maging ito man ay mula sa loob ng puwersa o iba pang sektor ng lipunan. Mga larawan ni Cyril Cambolan Jr. Katrabaho ko diri. Pagkatapos sa akong anak sa eskwelahan, mga alas 7 media. Pagkabot ako din, mamarking yung line ko. Marking na ko. Ayun sa alas 12 sa Uto. Huli ko anak sa balay. Pagkabot sa balay, 20. Lima sa mga bata. Pila na po ka years, sir? Ha? Pila na po ka years? Pila na ka tuig sa mong pag-barker ba sa mga motor? Antod, karon. Isa kang tuig 2006. Ayun karon. 2006 to 2034, so dugay-dugay na yun, sir ba? So, Dugay na. ang imong kita diri sir, sakto ra gyud o Tulungayin pa gani sa kasupan. Hugas, kahit sa kuryente. so imo tanan ang concert gasto? Kung namin sa akong asawa. O Kaya, mapunta ni kuryente pag di nakabayad sa 2 ka bulan. kanang sa eskwela sa imong anak sir, sumangkoy pamaagi ni mo anak sir na sa allowance, pamasahe, sa may Ay, pamaliti pa. o sa may ginahimo nimo. Budget ni Klinik Upol. Okay. O di ba MSC? Ang sige ka, pamanatin ang tangon diri. Ayun sa eskwelahan. So kada adlaw gyud ka diri sir. Muli sa ka Uli ni saya city ng gabi. o May sakyan pa. gaani mo diri sa buntag diri sa. Sayo sa buntag. Mga alas 6 sa buntag. Pero sa imong adlaw diri sir, pila pud ka unsay pinakadako? Isa ka libo ra. Domingo. Yung ganitong oras, pwede Domingo. Kita ka 400. Dili siya magkapariha. 400.
hindi mo kaparehas. Dugo-dugo na gid ka diri sir ba. So wala kay lain ka nang gisudlan sir ka nang tagong trabaho. Wala na gyud. Mga bata mo kasi manggit, mga laba. Upat na kabuang mo anak, Puro nakalate. grade 4 o grade 5 o grade 9. So lisod gyud sir kung Oh, gamay ra sweldo ba. Na kaning like sa kaning pangitabo karon sir. Na naay mga kabatanon ron na suicide tungod sa dili nakabuan ka sa tungod sa pangitabo diri sa atong syudad. Influence ba kami sa mga sa social media o ano mabot na sila sa panahon na itilo nila ilang mga kinabuhi. Ikaw sa may istorya ni mana sir. wala may tapos ako mga anak ko kung hindi tingnan mo mayo. Isa ilang tan sila. Kahit hindi agad ang tumbal, kahit tambal nila. Mugaya na. Kaya sa pan. So unsa gyud mo ma-advise sir sa kanang mga batan-on na inana ga commit og suicide. Ngano man moabot sila sa punto nga gahikog sila. Problema ba ka na sa pamilya o sa may kasagaran problema na sa semo? Sa imo lang obserbasyon sir. Ay, hindi naman siguro. Lantas na lang. Ang pud.
For the national news, ang grupo ay nagpaplano ng aktibidad sa pangingisda sa Masinloc, hindi tinatanggal na ipinapatupad ng pagbabawal ng China sa pangingisda. Kahit sa kabila ng unilateral na deklarasyon ng China ng isang pagbabawal sa pangingisda sa mga lugar, kabilang ang kanlurang dagat ng Pilipinas, hindi pagpapatinag ang mga mangingisda mula sa Masinloc. Sa bispiras ng pambansang araw ng mangingisda, halos 40 mangingisda mula sa Pilipinas ay nagtungo sa isang kolektibong paglalayag sa pangingisda sa kabila ng pagbabawal ng China. Binigyang diin ni Jojo Isihan, Pangulo ng Samahang Panatag, na ang pangingisda sa kanilang sariling teritoryo ay hindi dapat madulot ng anumang problema. Kahit na may mga banta, binigyang din niya ang epekto ng agresyon ng China sa mga maliit na mangingisda sa Masinloc, kung saan ang mga mangingisda ngayon ay nagtutunggalian para sa huli sa mas malapit na mga karagatan dahil sa mga paghigpit sa Scarborough Shoal. Sinabi ni Fernando Hicap, tagapangulo ng Pamalakaya, ang determinasyon ng mga mangingisda na tutulan ang gayong mga banta sa pagbibigay diin na ang mga aksyon ng China ay hindi makatao, hindi makatarungan at labag sa batas. Samantalang nag-anunsyo ang China ng halos 5 buwan sa pagbabawal o na pagbabawal sa pangingisda. Tumanggi ang mga ahensya ng pamahalaan ng Pilipinas na tanggapin ang kanyang pagiging lehitimo. Si Remulla ay nagpapahayag ng walang mga santo habang iniimbestigahan ng DOJ ang hukom ng Pasay City dahil sa mga aligasyon ng suhol. Binigyang diin ni kalihim ng katarungang Jesus Crispin Remulla na walang mga ekspeksyon sa kanilang mga pagsisikap laban sa mga korupsyon, habang isang hukom sa Pasay City na sangkot sa isang kaso ng 6 milyong suhol ay hinaharap ang preliminaryong investigasyon. Sumunod ang pahayag na ito sa makailang pag-aresto kay Mary Joy Lagman, Clerk of Court ng Pasay City Regional Trial Court Branch 108 sa isang operasyon na ipinapatupad ng National Bureau of Investigation. Si Lagman at ang Branch 108 presiding judge na si Albert Cancino ay nasa ilalim ng pansamantalang suspensyon ng Korte Suprema dahil sa kanilang aligadong pagkakasangkot sa isang kaso ng suhol na may kaugnay na isang sibil na kaso na hawak ng korte. Sinabi ng Kagawaran ng Katarungan o DOJ na si Cancino ay aanyahan para sa preliminaryong investigasyon sapagkat nabanggit ang kanyang pangalan sa reklamo ng NBI bagaman ang kasalukuyang ebidensya ay hindi sapat. Binigyang din ni Remulla ang kahalagahan ng pagpapanatili ng pinakamataas na pamantayan ng integridad sa gitna ng mga opisyal ng katarungan na nagbibigay diin sa rekomendasyon ng mga kaso laban kay Lagman para sa direktang suhol, paglabag sa Anti-Graft and Corruption Practices Act at sa Code of Conduct and Ethical Standards of Public Officials and Employees. And for the international news, si Donald Trump ay napatunayang guilty sa lahat ng aligasyon sa kaso ng hush money. Sa isang makabuluhang pangyayari na halos 5 buwan bago ang eleksyon, hinatulan ng isang jury sa New York si Donald Trump sa lahat ng mga aligasyon sa kanyang kaso ng hush money noong Huwebes. Ang makasaysayang paglilitis na nagsagawa ng unang kriminal na paglilitis ng isang dating Pangulo ng Estados Unidos ay natatapos na may 77 taong gulang na si Trump na nahatulan ng may sala sa lahat ng 34 aligasyon ng panggagaya ng mga talaan sa negosyo upang itago ang isang pagbabayad na inilaan upang patahimikin ang porn star na si Stormy Daniels.
Si Trump na malamang na mag-apela sa hatol ay mananatiling kalmado nang walang agarang reaksyon habang ipinahayag ang hatol. Bagaman ang hatol ay naglulubog sa Estados Unidos sa hindi pa nararanasang politikal na karagatan, hindi ito nangangahulugan, hindi na maaaring tumakbo si Trump muli para sa White House kahit na ipinataw ni Hukom Juan Merchant ang isang hatol ng pagkabilanggo. Ang hatol ay dumating lamang ilang linggo bago ang Republican National Convention sa Milwaukee, kung saan inasahan na si Trump ay opisyal na tatanggapin ang nominasyon ng partido upang hamunin ang Democratic President na si Joe Biden sa ika-5 ng Nobyembre. Ang jury na binubuo ng 11-20 miyembro ay nagtalakayan sa loob ng mahigit sa 11 na oras sa loob ng 2 araw sa pagtatapos ng kahangahangang 5 linggo paglilitis na ginaganap sa isang simpleng Manhattan courtroom. And for the entertainment, kinumpirma ni Chelsea Manalo na halos sumuko na siya sa kanyang paglalakbay sa Miss Universe PH. Kunti na lang susuko na ako, ibinahagi ni Miss Universe Philippines MUPH 2024 Chelsea Manalo sa kanyang kamakailang panayam kay Boy Abonda sa Fast Talks ng GMA 7. Ibinalita ng kagandahang taga-Bulacan na halos magbigay suko na siya sa kanyang paglalakbay sa Patimpalak, lalo na dahil mahabang 4 na buwang tagal ng kompetisyon. Bilang isang independent candidate na walang sapat na pinansyal na kakayahan, ipinaabot ni Manalo ang mga hamon ng paghawak ng mga gastuhin kabilang ang transportasyon, mga damit at make-up na kailangan niyang sagutin ng kanyang sarili. Gayunpaman, sa tulong ng kanyang pamilya, mga kaibigan sa industriya at tulong mula sa lokal na pamahalaan ng Bulacan, siya ay nagpatuloy. Kinikilala rin ni Manalo si Christy McGarry ng Taguig bilang pinakamalakas na kandidata sa kanilang batch. Tungkol sa kanyang huwaran, binanggit niya si Pia Wurtzbach, ang ikatlong nagwaging Miss Universe ng Pilipinas noong 2015 at ipinahayag ang kanyang kandaan na tuklasin ang mga oportunidad sa industriya ng showbiz. Si Vice Ganda ang magiging host ng LOL o LOL, Last One Laughing Philippines. Ang superstar na komedyanteng si Vice Ganda ay nakatakda na mag-host ng Philippine adaptation ng sikat na international na comedy series na LOL o Last One Laughing. Kinumpirma ng Prime Video Philippines noong Webes na ang serye na pinamumunuan ni Vice ay magpre-premiere sa Hulyo 4, eksklusibo sa Prime Video. Ang palabas na nagkaroon ng matagumpay na mga bersyon sa Italia, Pransya, Alemanya at iba pang mga bansa ay magtatampo kay Vice na mamumuno sa 10 komedyante sa isang nakakatawang labanan na nagpapakita ng kanilang mga talento. Kilala bilang isa sa mga pangunahing host ng It's Showtime ng ABS-CBN noon nang mag-host si Vice ng pinagpala at kapanapanabik na musikal na palabas ng Everybody Sing. Bukod dito, si Vice ay handang ilabas ang isang bagong kanta sa Hunyo at may bagong pelikula sa pagtatanghal. Sports. Si Obenia ay nakatapos sa ika-7 na pwesto sa Czech Republic kahit siya ay nagtamo ng maraming pagsubok. Sa Ostrava Golden Spikes sa Czech Republic noong Mayo 28, dumaranas si AJ Obenia ng ilang mga pagsubok na nauwi sa kanyang pinakamababang clearance sa halos 2 taon at ika-7 pwesto sa laban. Detalyado ng Olympian ang serye ng mga kapitan sa kanyang Facebook page, kabilang ang isang nasirang pole na nagpigil sa kanyang pagganap
naglimita sa kanya sa isang clearance na 5.52 m at tumigil sa kanya mula sa pag-ulit ng kanyang bronze finish noong nakaraang taon. Sa kabila ng kanya mga hamon, nakuha ni Sweden's Armand Duplantis ang kanyang ikapitong ginto ng taon sa pamamagitan ng isang pagtalon na may taas na 6.00 m. Halos kinuha ni France Ethan Cormont ang pilak at sina Belgium's Ben Broders at Czech Republic's David Holly ang bronze. Nagpapahayag si Obenia ng pagka-frustrate ngunit pasasalamat dahil ligtas siya. Kasunod ng mga issue sa transportasyon mula sa Estados Unidos patungong Czech Republic at mga problema sa araw ng kompetisyon. Nasa pangalawang pwesto sa mundo, layunin ni Obenia na bumawi at makikipaglaban sa Oslo Bislett Games ng Norway sa Mayo 30. Si Maliksi at Kento ang nangunguna habang pinagtatagumpayan ng Meralco ang Ginebra na nagtulak ng isang do-or-die Game 7. Nakuha ng Meralco Bulls ang isang mahalagang tagumpay laban sa Barangay Ginebra, San Miguel sa kanilang pagtutunggali sa semifinals ng PBA Philippine Cup 2024 na nanalo ng 86-81 sa Araneta Coliseum sa Quezon City. Mahalagang bahagi ng Bulls sina Alin Maliksi at Bong Quinto na nag-ambag ng 14 puntos, si Maliksi at naghatid ng 23 puntos, si Quinto kasama ang mahalagang pagganap mula kay Chris Newsome. Pinuri ni Quinto na pinangaralan bilang best player of the game sa kanyang determinasyon na tulungan ang kupunan na lampasan ang kanilang mga kalaban. Sa kabila ng matinding pagsisikap mula kina Christian Stanhardiner at Japet Aguilar ng Ginebra, nagawa ng Bulls na panatilihin ang kanilang pangunguna at pwersahin ang isang pagdidesisyon sa Batangas. Magtutungo ang dalawang kupunan sa isa't isa muli sa Biyernes kung saan ang panalo ay magpapatuloy sa final ng serye ng Corona ng Liga laban sa San Miguel Beermen. Para sa international feature, si Malcolm Gladwell ay muling tinitingnan ang mga pang-ekonomiyang tuklas sa kanyang pinakabagong aklat, Revenge of the Tipping Point. Ang title, Brown & Co. ay nagpahayag ng mga plano para sa nalalapit na aklat ni Malcolm Gladwell, Revenge of the Tipping Point, na nakatakdang ilabas sa Oktubre 1. Ang pagsunod na ito ay sumusunod halos 25 taon matapos ang lubos na popular na debut ni Gladwell, The Tipping Point, paano ang mga maliliit na bagay ay maaring magdulot ng malaking pagbabago. Inilarawan bilang nag-aalok ng bagong perspektiba sa iba't ibang isyu sa lipunan. Ang bagong aklat ay bumabaling sa mga pagtatanong tulad ng bakit ang Los Angeles ay naging sentro ng mga pagnanakaw sa bangko noong mga huling dekada ng 80s at simula ng 90s, ang kahalagahan ng Magic Third pagdating sa pangkalahatang katarungan, at ang hindi inaasahang mga koneksyon sa pagitan ng mga malaking pusa at mga kumpol ng pagpapakamatay ng mga kabataan. Ang pinakabagong gawin ni Gladwell ay pinabalikan ng konsepto ng mga epidemya sa lipunan. Sinisuri kung paano natin pinapakialaman at pinamanipula ang pagkalat ng mga ideya, virus at trends kung minsan ay nagdudulot ng tagumpay at kung minsan naman ay nagdudulot ng kalamidad ng mga resulta. Kasama ng kanyang kinikilalang mga pamagatulad ng Blink Outliers at Bummer Mafia, kinikilala si Gladwell bilang isang veteranong manunulat ng staff ng New Yorker at ang host ng podcast na Revisionist History.
and also here in national feature. Anything is possible. Ang beauty queen na si Alexi Brooks ay natupad ang kanyang pangarap na magkaroon ng sariling tahanan. Hindi na bago kay Alexi Brooks ang kampiyon kamakailan ng Miss Eco International Philippines ang magkaroon ng sariling lugar. Sa Instagram, ibinahagi ng beauty queen ang isang video na nagpakita ng kanyang loft apartment. Binigyang diin sa kanyang mga tagasunod ang kahalagahan ng pagtitiyaga at pagsipag na pagtatrabaho sa pag-abot ng mga pangarap. Binanggit ni Brooks ang kanyang simpleng pamumuhay noong bata at ang mga hamon ng pagiging walang sariling espasyo at ipinahayag ang pasasalamat at kasiyahan sa pagtupad ng matagal ng pangarap. Ang kanyang tahanan ay hindi lamang naglilingkod bilang isang personal ng sanktuaryo kundi pati na rin bilang isang simbolo ng pagtaas at potensyal para sa positibong pagbabago. Hinihikayat ni Brooks ang iba na maniwala sa lakas ng pagiging matatag at patuloy na pag-unlad. Ibinahagi niya ang kanyang mensahe ng optimismo at posibilidad. Nagpahayag ng pagbati at suporta para sa kanyang pinakabagong tagumpay ang kanyang mga kaibigan at tagahanga. Kasama na ang kapwa beauty queens tulad ni Christy McGarry at Alexandra Rosales. Mula sa Iloilo, si Brooks ay magiging kinatawan ng Pilipinas na nalalapit sa Miss Eco International 2025 pageant kapalit ni Chantal Schmed, ang unang karibal sa nakaraang edisyon. At para sa trivia, Everest 1953, unang hakbang, Sir Edmund Hillary at Tenzing Norgay. Sa pamamagitan ng mga kasalukuyang pamantayan, ang 1953 British expedition na pinangungunahan ni Sir John Hans sa paraang militar ay kakaiba sa dami ngunit kakaiba rin sa pagtatanggi sa mga mas mababang ranggo. Kasama rito ang 350 porters, 20 Sherpas at maraming kagamitan upang suportahan lamang ang 10 mountaineers sa unahan. Si George Bond ngayon ay 73 taong gulang at isang mga miyembro ng ekspedisyon ay nagbabalik tanaw sa maingat na pagpaplano at sa pressure na kakaakibat ng pagpili sa team para sa tuktok. Isang paulit-ulit na tema sa mga pangunahing ekspedisyon sa Everest sa mga darating na taon. Gayunpaman, ang gayong mataas na antas ay hindi muling naulit. Sa kabila ng mga una pagsubok at mga logistikong hamon, ang kupunan ay nakarating sa South Col, isang mahalagang lugar para sa pagtatangka sa tuktok noong Mayo 21, bagaman mas huli kaysa inaasahan dahil sa papalapit na monsoon. Ang unang pagtatangka sa tuktok na pinangungunahan ni Tom Bordeleon at Charles Evans ay nabigo, ngunit 3 araw pagkatapos, sina Edmund Hillary at Tenzing Norgay ang sumabak na estratikong binuo ni Hunt. Sa pagdaan sa mga hadlang, kabilang ang kilalang Hillary Step, nakarating sila sa tuktok ng 11:30 ng umaga noong Mayo 29 na naging unang mga lalaki na nagawa ito. Ang kanilang makasaysayang tagumpay ay nagdala sa kanilang mga pangdaigdigang kasikatan at nagmarka ng isang bantog na pagbabago sa kasaysayan ng pag-akyat sa bundok. Nag-inspira sa maraming iba na tuparin ang pinakamatinding hamon ng Everest. At iyon ang nakuha naming impormasyon mula dito sa loob at labas ng bansa. Patuloy po tayo manood at makinig ng Pinoy Rab News Channel Cagayan de Oro. Muli, hinihiling ko pa po na isa pa na mag-subscribe at i-on ang notifikasyon para sa karagdagang balita at impormasyon. Maraming salamat sa pag-subscribe
at pagsubaybay sa Pinoy Rab News Channel on YouTube. Magandang araw at maraming salamat.